Dito tayo ngayon sa BBM Caravan. Sana all. Hoy, boss, may sticker ka dyan, boss. Grabing supporters ng mga BBM. Nung may mga bagamya, kumbak ni Rod, yan awa. Umaga na guys, umaga na. Grabing supporters, grabe. Rosales guys, Abutan, tayo pa na yun. Wala pa na yun. Sa likod. Kaibigan dyan tayo. ang dami. Yan, ayan. Grabing mga supporters. Dito na po tayo sa Rosales, SM Rosales. Yan. Supporters. Dami sila. Nag-aantay lang sila ng oras. Pero umalis na. Yan. Mga BBM supporters, yan. Dami nila. Dito tayo dumaan. Oh, BBM supporters. Grabe, grabe, grabe.
sobrang haba guys. Sobrang haba. Ito. Ako, pisa na. Oh guys. Yan na ho guys, umpisa na po.
pa-video nga po saglit. Pa-video nga po. Wala na, nakutulog na tayo. Minsan sana umpisa ng BBM Caravan. Yan po.
Dami po sila. Yan. Tayo sa bayan ng Santo Tomas, Pangasinan. Yan. Yan ang City Hall of Santo Tomas, Pangasinan. Ayun. Tuloy lang tayo mag-drive. Let's go guys. Siya na po, medyo magalaw ang ating camera. Dito tayo ngayon sa bayan ng Alcala. Yan. Sa mga kababayan nating Pilipino, kanilang sigaw, BBM. sa bayan ng Alcala. Oh, nakarin po sila sa bayan.
Go! So yun guys, andito na tayo sa bayan ng Alcala, Pangasinan. Yan po, yung naka-red. Yan po. Ang bayan ng Alcala, Pangasinan. Yan po. Ang bayan. Municipal of Alcala, Pangasinan. Susunod na natin ay Bayambang, Pangasinan. So, kita-kits na lang tayo.
andito na tayo sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. Lapit na tayo sa bayan ng Bayambang. So, yan. Dami, grabe, dami tao dito.
Dito tayo sa bayan ng Bayambang. Sa bayan ng Malasikip, Pangasinan.
Carlos, Pangasinan. Yan po. Ito po ang ating motor. Nandito na nga ho tayo sa San Carlos, Pangasinan. Bali, ikot po tayo kasi City of San Carlos. Yan. Ikot po tayo.
Pasensya na po kung medyo magalaw ang ating camera. Kaya po nang sinabi ko ay habang nagdadrive nagbi-video. Oh, grabe. Ang bayan ng San Carlos, Pangasinan. Yan po yung bayan. Oh, yan. So, umikot po kami, guys. Yan po, guys. Bali umikot lang po tayo. Yan. Po. Po guys, bali umigo lang po tayo. Dito na yung plaza ng San Carlos, Pangasinan. Yan. Going na po kami sa Orbistondo, Pangasinan. Yan po guys. So, dire-diretso lang po ang video.
muna tayo, pahinga. Malapong Pag Rosales. Ito yung mga supporters ni BBM. Po. Basta di kayo lamay. Dito tayo sa bayan ng Orbis, Tondo. Dito na tayo sa Orbis, Tondo. Dito na tayo sa bayan ng Orbis, Tondo, Pangasinan. So guys, Orbis, Tondo, Pangasinan. Oh, sunod na natin ang bayan ng mga Taram, Pangasinan. Yo, may init na. So, papunta na tayo ngayon sa Bayang-Bang. Excuse me po. Po. Bayan Municipal of Orbis. Orbis, Tondo. Grabe.